It's on 40 in my right car. Business change, yeah, I like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main focus. I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home. Yes. What's up, you guys? It's your girl, Jessa. So, bago ka pa lang sa aking channel, welcome mga ka-good vibes. Yes, good vibes na good vibes na good vibes na good vibes. Good vibes na good vibes tayo ngayon, guys. Dahil we're celebrating our 300 subscribers and counting. So, as of now, to be exact, 320 na tayo mga ka-good vibes. So, maraming salamat sa inyong suporta. Dahil we are going. Yes, finally. So, kung bago ka pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe after watching. Yes, manood muna kayo, guys, para masaya ako. Masaya ang Pilipinas. Okay, dahil sino ba naman ang ayaw maging masaya ng Pilipinas? Patay! Good vibes na good vibes tayo, guys. So, yun nga, 300 na tayo. And counting, 320. And counting. So, maraming salamat, guys. So, yun yung support. So, kagabi lang tayo. Naging 300. Ayun, so, bago tayo mag-get into the video. Bago tayo magbigay ng tips. Dahil, 300. So, yung mag-shoutout muna ako, guys, sa mga bago nating ka-good vibes dahil isa sila sa mga dahilan kung bakit nabuo ang ganitong subscribers. I'm just so happy. So, ayun. Shoutout muna kay Vin Vaid Narita, kay Analen Valdez, kay Kia Brian Vlog, Yansel Mysterious, Alan Forex Trading, at saka kay Tips TV. Thank you guys so much for being part of my family and keep on supporting and God bless us. So let's get into the video. So for today's video, I will be sharing with you guys tips kung paano maging YouTuber, kung paano mag-grow yung YouTube, kung paano ko na-reach yung 300 sa loob lang ng magdadalawang buwan or sa isang buwan. So kung matagal na kayo sa channel ko, alam nyo na nag-start lang ako noong March. So, nung last week ng Feb or third week ng Feb. So, gusto nyo malaman yung mga tips ko without further ado. Start na tayo. So, ayun. So, una, paano ka mag-start ng YouTube? Siyempre, ang una mong gagawin is gumawa ka muna ng account mo. May video ka nga, marunong ka nga, may mga camera ka nga. Kung wala ka namang account, so, may motor. So, una is, gumawa ka muna ng iyong account. Google account. Kasi yung Google account, yun yung pinaka-account na dapat nung gawin. Kasi na, yung Google account, ina-access na niya lahat sa Facebook, sa YouTube. So, pag nakagawa ka na ng Google account, next step is ginawa ko is gumawa ka na ng YouTube account mo. Kapag nakagawa ka na ng YouTube account mo, that's the time you can create your own channel. So, nakapag-create ka na ng channel mo. So, sa pag-create ng channel mo, you have to think for yung channel name mo, yung tip ka na ng magiging name mo. So, yun, yung tip mo sa pag-create ng name mo, it should be catchy, it should be na-memorize agad, yung hindi nakakalimutan ng tao, katulad ng sa akin, Jessa TV. So, yung Jessa TV, galing lang siya sa akin name. My name is Jessa Marie. So, kinuha ko lang yung Jessa. Then, dinugtungan ko lang ng TV, which is TV kasi lahat naman alam yun, which is the television. Lahat yun kilala. So, kahit sino makakaano nun, maiisip niya ganun, Jessa TV. So, para sa akin, yung tip ko kasi doon, for your channel name, it should be one word lang. Kasi kapag two words kasi, hindi naman lahat is nakakaalala ng second word na yun. It should be first. Laging first. Sarap. So, yun. First, yun. Kailangan mo lang one word. Tapos, kung gusto mo mag-two word, make sure na it should be memorable. Basta yung laging naaalala ng tao, hindi nakakalimutan. So, ayun, nakagawa ka na ng channel mo, nakagawa ka na ng channel name mo. Siyempre, ang next step doon is you can create, mag-isip ka na ng first content mo, mag-isip ka na ng una mong video na i-upload. So, yun, yung tips ko naman sa pag-create or sa pag-upload ng first video mo, kailangan magkaroon ka ng target market. Wow, BSBA business. So, kailangan mo munang isipin, kailangan mong malaman kung sino yung gusto mong manood una or sino talaga yung unang makakapanood nun at kung sino yung video na yun yung hahanapin. So ako, yung target market ko bilang isang unang YouTuber, bagong YouTuber lang, inisip ko yung tulad ko na YouTuber na sinearch ko sa YouTube first vlog, it's searchable yun, searchable siya. Kahit hindi ka pa kilala, pero pag hinanap yun, sinearch yun sa YouTube, yun agad yung lalabas, which is sa akin yung first vlog. Kasi halos lahat ng bagong YouTuber, yun yung halos una-unang, ayun, nakagawa ka na ng channel mo, nakapag-isip ka na ng content mo, kinaption mo na siya, binidyo mo na siya, then after that, you need to edit. Sa pag-edit naman, madami ng application dyan na pwede mong i-download. Kung phone na yung gamit mo, better, na mas okay siya kasi nandiyan na yung video, da-download ka na lang ng apps na pwede mong i-edit. And after editing, yun, iisip ka na ng magandang title, ng description, and your thumbnail. First, your title. Yung title dapat, yun yung una kong sinabi is it should be searchable, which is the first vlog. So, first vlog. After that, i-description mo na siya. Isip ka ng description na pwede siyang catchy sa ibang tao na kung ano yung laman ng video mo. Then, after that is yung thumbnail. Yung, importante yung thumbnail, guys. Kailangan nyo siyang pag-isipan. Kailangan siyang maaliwalas, yung colorful, yung tipong gaganahan yung taong i-click yun. And download ka na ng first video mo. Doon na yung papasok sa pag-grow ng channel mo. So ako, ginawa ko is, bilang isang bagong YouTuber, nag-upload ako na mas okay na kapag nag-upload ka every single day. Kung may time ka every day, kung medyo busy ka sa school or kung may work ka, kung may ginagawa ka sa bahay, kahit every other 2 days, every other 3 days, pero wag kang mag-stop. Wag mo masyadong tagalan kasi bilang ikaw na gusto mong mag-grow agad yung channel mo, kailangan mong mag-upload every single day. Every day kang mag-upload ng video. Tapos ang ginagawa ko, naghahanap na ako ng subscribers na ang ginagawa ko is sumasali ako sa mga Facebook fan page ng YouTuber, small YouTuber, subscribe YouTubers, yung mga Facebook fan page ng mga small YouTuber na doon sila nagigain ng mga subscribers. So, ayun. Sumasali ako sa GC para doon ako magsasub to sub, which is, it's not allowed in YouTube. Kaya, yun, mas better na pumunta ka na lang sa Facebook. Doon ka makipag-usap. Yun, doon ako nakikipag-usap. Doon ako naghahanap ng subscribers. Doon ako naghahanap ng views. Doon ako naghahanap ng mga bagong kaibigan. Which is, it really helps a lot, guys. Sobra, yun nga lang, ang disadvantage lang doon, na kahit may advantage na makakahanap ka ng subscribers na magsusubscribe sa'yo, yung disadvantage yun, hindi kasi lahat natin mapagkakatiwalaan natin yung makakasub to sub natin. Kasi, magsasub sila, pero yun pala hindi sila nanonood. So, parang matatapoy ng YouTube kasi hindi talaga allowed, hindi bawal talaga yung sub to sub, which is manonood ka lang tapos magsasub. Yung iba kasi hindi nanonood, nasusubscribe lang. So, talagang nasasayang lang yung pagsusubscribe ko sa kanila. Pero syempre, mahal ko yung ginagawa ko. Gusto ko talaga yung pag-YouTube. So, patience lang, guys. Yung isa yan sa mga anong ginagawa ko is sobrang pasensya sa pag-grow. Yung din, ginagawa ko din is yung magpupunta ako sa mga YouTube, sa mga channel ng mga small YouTuber. Tapos, pupunta ako sa mga comment section na nagko-comment ako. Pero hindi yun allowed yung sa sub to sub, yung mga banned word. May mga words kasi na hindi allowed sa Facebook, which is yun yung talagang ina-avoid namin. So, pag gusto mo yung ganun, mag-comment ka kung hindi ka naman nakakasali sa mga group page ng sa Facebook. So, ang ginagawa namin is mag-comment ka doon, pero syempre kailangan mo kasing manood, mag-comment ka doon na yung related sa video, then after that just give a sign, give a click kung ano yung gusto mong mangyari, kung gusto mong magka-support, kasi may mga word talaga na bawal, may maingay, nakaka-stress. So ayun, yung ginagawa, mag-comment ka doon. Then next is, i-share mo siya, guys, sa mga friends mo, sa family mo. Kung may mga GC kayo ng mga friends mo, may GC kayo ng family mo, may mga clan kayo, may mga high school GC kayo, then i-share ko siya doon, kahit manood sila, kahit huwag na sila mag-subscribe, basta manonood sila. So yun, mahirap kasi talaga yung i-grow yung ano mo, easy lang yung subscribers, pero yung views, yun mahirap. I-share mo siya sa mga social medias mo. May Instagram ka, share mo yung link mo. Kung meron kang Facebook, yun, sa GC, sa group chat. Kung meron kang Twitter, i-share mo siya sa Twitter. At any social medias ka na pwedeng i-share, sinashare ko siya doon. At dahil good vibes ako, mag-shoutout ulit tayo ngayon. So, shoutout ulit kay Ramil Dumogda, kay Nurse Sniper, kay Jair B., kay Anna Can Do It, and kay Mars The Explorer. So, ayun guys. Thank you guys for watching. Thank you guys. Kung sana may nakuha kayong mga tips kung paano ko nag-grow ito and sana nag-good vibes kayo. Dahil sobra akong happy. So, ayun guys. Thank you guys for watching. Don't forget to like, subscribe, and share the good vibes with your loved ones. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's